Good evening, everyone, and I am Justin Pinion, and I would like to welcome everyone to my private session. So this is an introduction to my workshop that we will announce later, and I'm sure kaya kayo nandito dahil napanood ninyo yung mga previous interviews sa akin nila Sir Jeff, and I am excited tonight because everyone is here and everyone is excited na matuto. And I would like to welcome all the teachers. Believe po ako sa inyo lahat. And feel at home kasi this is going to be an exciting evening. So, para sa hindi pa nakakakilala sa akin, let me introduce myself. My name is Justin Pinion, and people call me the mental assassin basically because of my ability to read minds. Uy. But I'm not psychic. I have no supernatural abilities. I cannot see the future. So, hindi ko alam yung mga lotto results. Hindi ko alam yung mga makakatuluyan ninyo sa love life ninyo. But I can read minds through psychology, observation, body language reading, and to give you a little more background about myself, gusto ko kwento sa inyo kung paano ba ako natutong magbasa ng isip, kung paano ba ako tinawag na mental assassin. So, just a quick background. So, around 15, 16 maybe years ago, nagkaroon ako ng ex-girlfriend. So, high school pa kami nun. High school up to college, naging kami. So, 5 years kami na relationship. And then, sa ika-fifth year namin, may nangyari. Okay, nakipag-break siya sa akin. So, she was my first girlfriend. Akala ko kami na talaga. So, like, yung mga na-experience niyo sa first relationships ninyo, di ba? Ang hirap makamove on nung time na yun. Ako, hirap na hirap talaga ako kasi wala pa akong experience sa heartache, wala pa akong experience sa relationship. Tapos, hindi talaga ako makamove on. So, after a year of trying to move on, I just woke up and realized, what if I can read minds? Because if I can read minds, malalaman ko na ipagpapalit na pa or makikipag-break na siya sa akin. Or what if I can hypnotize people? I-hypnotize ko siya na bumalik sa akin. Biguin nyo, yun yung naging motivation ko nung time na yon. So, nag-aaral ako. And actually, through the years, along the way, naging certified hypnotherapist ako. So, a hypnotherapist is like a psychiatrist. Pero we use hypnosis to know the cause and yung mga pinanggalingan ng mga worries ninyo. Okay? Now, while researching, nalaman ko na kailangan mo pala maging psychic para makabasa ng isip. Kailangan ko daw maging psychic, para maging cognitive, para makakita ng future, kailangan ko daw maging psychic. So nagbasa ako ng mga books. And isa sa mga books na nabasa ko about being psychic, pinuntahan ko yung author kasi Pilipino siya. So, isa sa mga authors doon, si Jimmy Licauco. I'm sure kilala niyo si Jaime Licauco. So, naging mentor ko siya. Pero, hindi ko magawa-gawa yung mga pinapagawa niya. Tinanong ko siya, Sir Jimmy, bakit parang hindi ko magawa yung mga tinuturo niyo? Sabi niya sa akin, baka hindi pa ako prepared, baka hindi pa open yung third eye ko, baka hindi pa ako ready, ganun. So, at the verge of giving up, parang sa sobrang down ko nung time na yon, pumunta akong bookstore ulit. Tapos may nakita akong book. Yung pangalan ng book, Definitive Book of Body Language, okay? By Alan Pease and Barbara Pease. I read that book. After reading the book, nag-realize ko, uy, if I can read body language, I can also read minds. Kasi kung ano yung nagpapagalaw ng body language natin, yung subconscious mind, yun yung iniisip mo. So, lalabas siya as a gesture. So, ganun kaganda. So, naging fascinated ako with body language reading, observation, ganun. Tapos, gusto ko na ma-meet yung authors, si Alan Pease and Barbara Pease. Kinukontak ko sila. Sabi sa akin ng mga staff nila, kailangan ko pumunta Australia kasi nandun yung school nila. Wala pa silang online courses nung time na yun. Kasi dati pa yun eh. Di ba hindi pa uso yung mga online courses? Wala pa akong pera nun papunta Australia. So kinukulit ko yung mga staff until one night, naabutan ko online sa Alan Pease. Pinakita ko pa sa kanya yung mga kaya kong gawin just after reading their books. Natuwa siya. Binasahan ko siya ng mind online. So, katulad ng mga ginagawa ko ngayon lately. So, natuwa siya. Sabi niya, okay, sige, Justin, I'm gonna give you the permission. I'm gonna teach you. Sila mag-asawa, tinuruan nila ako for 6 months and sa Skype. Tapos noon, binigyan nila ako ng certificate to teach body language in the Philippines. Tapos, in the first 4 years of me teaching body language sa sales, sa corporate, mga modules nila yung tinuturo ko. Pero after that, after 4 years, sarili ko ng module yun. Ngayon, yung based on what I learned from them, doon ko na-encounter yung NLP or Neuro-Linguistic Programming, which is yung pinaka-core ng matututunan ninyo ngayong gabi.
Okay? Neuro-linguistic programming. Ngayon, bago ko bigay sa inyo yung intro ng NLP o Neuro-linguistic programming, I'm sure marami sa inyo dyan sa mga viewers natin, uy, ang dami na. Welcome po sa mga dumagdag na viewers. Alam ko, inisip ninyo, ano na kaya nangyari doon sa ex ni Justin? Nagkabalikan ba sila? The truth is, hindi na kami nagkabalikan. Pero naging friends kami ulit. Kaso, habang nag-aaral ako, nag-realize ko na nakaka-move on na pala ako. So, pasalamat pa ako sa kanya. Diba? Ngayon, mamaya sa mga ituturo ko sa inyo about NLP or about Neuro-Linguistic Programming, makikita ninyo yung mga nangyari sa buhay ko, may kinalaman pala yun sa pag-work ng mind natin. Kung paano natin ina-access yung mga information na nakikita, naririnig yung ibang pumapasok sa isip natin. So, to give you an introduction about NLP, for me, NLP or Neuro-Linguistic Programming is, di ba, pinanganak tayo na wala tayong user's manual ng brain natin. Diba? Hindi natin talaga alam kung paano gamitin. So, nalalaman na lang natin siya through the years na sa mga experiences natin, sa mga nangyayari sa atin. Pero wala talaga tayong concrete na user's manual, di ba? So, yun ang NLP. Malalaman natin kung paano talaga ginagamit yung brain natin, paano siya napoprocess ng information, and para malaman natin kung paano mag-process din ng information yung kausap natin tao, lalo na sa pupils natin. And of course, magagamit din natin siya virtually, di ba? Kasi syempre, uso na ngayon yung mga lecture sa online, di ba? So, magagamit natin siya just by listening to them, just by looking at their expressions. Okay? So, paano ba yung nangyayaring NLP? By definition, NLP, neuro means mind, linguistic means what you say and body language, and programming is kung paano gumagalaw yung brain natin. Paano niya paano niya pinaprocess ng information. So speaking of processing of information, there are ways kung paano pumapasok yung information sa mind natin. Okay? Ano ibig sabihin nun? Paano nag-input ng information from environment. Okay? First is visual. Okay? So visual. So, ibig sabihin, may mga tao na mas napoprocess nila yung information sa mga nakikita nila. Okay, so visual. So sa paligid nila, sa experiences na naaalala nila. Another is auditory, okay, through sounds. So yung wife ko, auditory sensitive siya. So since alam ko na auditory sensitive siya, careful ako sa mga words na ginagamit ko, careful ako sa sentences ko, careful ako sa mga sinasabi ko sa kanyang specific things. Next is kinesthetic. Okay, kinesthetic means touch. Okay, or short term is kino. Okay, so touchy, yung mga taong mahug, yung mga taong madikit, di ba? So kinesthetic sila. Doon nila mas napoprocess yung information. Yun yung three major or basic. Pero meron pang dalawa. Okay, meron olfactory. Okay, ibig sabihin ng olfactory is yung pang-amoy. So minsan pag may naamoy tayo, bigla tayong may naalala, di ba? So based dun sa pang-amoy na yon. Next is gustatory. Gustatory is meron ka na ba natikman na pagkain na biglang naalala mo yung pagkabata mo, di ba? May naalala kang experiences nung bata ka pa, di ba? So yun yung mga example. So paano ba natin pinoprocess yung information? So papasok muna siya sa mind natin based sa nakikita natin, naririnig natin, okay? Nararamdaman natin, naamoy natin, nalalasahan natin. Okay? Ngayon, mamaya itutuloy ko yon. So, paano mo malalaman kung auditory, visual, or kinesthetic yung taong kausap mo? Okay? So, number one is kung saan siya tumitingin. Okay? Kung saan siya tumitingin. Yung mata niya kung saan tumitingin. So, for example, pag nag-i-imagine tayo, ano yung ginagamit natin? Di ba yung brain natin, yung mind natin. So, yung mga visual na tao, usually tumitingin sila sa taas. Ganun sila mag-process ng information. Kunyari, may sinabi ka sa kanila, anong ginawa mo last week? It means taas. Okay, yun. Visual siya. Uy, visual. Visual yung pag-process niya ng information. Alam mo na kagad. Ngayon, depende kung tumitingin siya sa left or sa right. Okay, so, dun sa pinaka-workshop natin, mag-move forward tayo. Sasabihin ko sa inyo kung ano ibig sabihin pag tumitingin siya sa left or sa right. Kasi, pwede rin nagsisinungaling siya. Di ba? Pwede rin may iniisip siyang iba. So, yun. Basta, basically, pag tumingin sa taas, visual siya. Okay. Next, kinesthetic. Okay. Kinesthetic is pag tumitingin siya. Di ba? Ang kinesthetic is feelings. Okay. So, saan yung heart natin? Nasa baba. Dito. So, pag tumitingin sa baba, yan, pinaprocess na yung feelings. Okay. Kinesthetic. Okay. So, pag may tinanong ka, anong ginawa mo last week?
Okay, uy, kinesthetic siya. Tinatandaan niya yung naramdaman niya last week. Di ba? So, next is auditory. Okay, so pag tumitingin siya sa left or sa right, kasi bakit? Nasaan yung tenga natin? Nasa left and nasa right. So, parang ina-access niya yung sound. Diba? Ano nga pala yung... So, inaalala niya yung sounds na naririnig niya last week. Siguro ganun. So, pwede rin sa mga words na ginagamit niya. Okay? So, for example, alam mo, parang nakikita ko na after ilang years, magiging successful ka. So, nakikita. Ibig sabihin, uy, visual. Alam mo, parang narinig ko na yung sinasabi mo. Alam mo, parang narinig ko na yan dati. O kaya, gumagawa siya ng sound na ganun. Uy, alam mo, parang narinig ko na yan. Yun. So, alam mo na kagad na ano siya, auditory. Okay? So, based sa mga sinasabi niya. So, sa workshop natin, bibigyan ko kayo ng mga cheat sheet sa mga words or predicates or verbs na sinasabi kong visual, auditory, kinesthetic siya. Okay? Next is kung kinesthetic naman. Alam mo, parang nararamdaman ko na hindi ko feel tong taong to. Nararamdaman, feel, diba? Uy, alam mo na kagad na kinesthetic siya. So, doon pa lang sa mga binibigay ko ng mga information sa inyo, malalaman niyo na kagad sa pagtingin niyo pa lang sa tao kung visual, auditory, or kinesthetic siya. So, ganun din sa mga sarili natin kung paano natin pinaprocess yung information. Okay? So, visual, auditory, and kinesthetic. Pero, dahil tinatawag na prevalent. Ibig sabihin ng prevalent, kasi minsan, depende sa situation, pwede kang maging visual, pwede kang maging auditory, pwede kang maging kinesthetic. Pero yung prevalent, yun yung pinaka mo. Diba? So, baka pinaka kinesthetic ka. Diba? 80% of the time, kinesthetic ka. Pero, depende sa situation, nag-iiba-iba yan. So, importante pa rin na i-observe mo yung kausap mo. So, alamin mo talaga, pakinggan mo siya, tignan mo siya kung ano siya, auditory, visual, or kinesthetic. Ngayon, paano ba pumapasok yung information sa brain natin? Kasi kailangan natin maintindihan yon para malaman mo kung paano pumapasok yung information sa brain ng kausap mo. Kasi we are all unique. We have different maps of the world. Ibig sabihin ng maps of the world, iba-iba yung perception natin ng bagay-bagay, iba-iba yung perception ng reality natin. So, for example, okay, pumapasok sa isip ko, yung input from the environment is auditory, visual, kinesthetic. Depende sa nakikita mo, sa hilig mo, sa nafe-feel mo. Okay. So, pagpasok niyan, meron yan automatic na filter. Pinifilter yan ng conscious mind natin. Okay? Paano na pinifilter? Depende sa mga naging experiences mo, depende sa mga paniniwala mo, sa beliefs mo. So pwedeng ano yung nag-filter? Pwede siyang may i-delete kaagad na information. Kaya kung napapansin niyo pag may nakausap kang tao, pag may sinabi siyang certain word, para mamaya pag nag-recall mo, parang nakalimutan ko. Kasi automatically, dinelete siya. Or pag nag-recall ka ng memory, lalo yung mga bad memories, meron kang mga nadidelete doon. Kasi automatically, pag nakita na ng brain yun na, uy, danger, di ba? Danger, nangyari na to sa akin before. Danger yan. Automatic, dinidelete na ng brain mo. Na pag kinikwento mo, nagiging kulang na. Okay? Minsan, pinipili din natin siya i-delete. Okay? Next is distort. Okay, dinidistort natin. Example ng distort, medyo may iniiba ka, naiiba ka na kwento para maakma sa realidad mo. Diba? So kung napapansin ninyo, di ba may mapapanood tayong mga video, yung mga pass the message. Yung pass the message, unang message, tapos biglang pagdating dun sa dulo, iba na yung nagiging message. Bakit? Kasi iba yung filters nila sa mind nila na minsan iba yung pagkakaintindi nila doon, nadi-delete nila, nadi-distort nila. Okay? So, yun yung pinaka-example ng dalawang nun, di ba? Yung deletion and distortion. Also, minsan, nadi-generalize natin. So, kapag meron tayong na-experience na niloko ka na isang tao, minsan nadi-generalize mo na halos lahat ng tao. Ganun, kunyari, niloko ka ng boyfriend mo or ng girlfriend mo. Minsan, nadi-generalize natin na lahat ng lalaki or babae manluloko. Diba? So, automatic ginagawa yun ng mind natin. So, since alam na natin yun, we are in control of our mind. So, meron ka ng control kung ano yung generalize mo, dinidistort mo, or dinidelete mo. So, ganun na po-process yung mind natin. So, meron siyang paulit-ulit na kinikwento natin sa sarili natin. Yun yung tinatawag na labels, 'di ba? Kaya yung title ng yung title ng lecture ko is Labels and Perception. So parang pag meron tayong na-experience na something, binibigyan natin siya ng label. Like for example, may na-experience ka na nadapa ka. Nilabel mo na kagad yung na failure. Okay. So na tuwing naaalala mo yung experience na nadapa ka, minsan dinidistort mo, minsan nadidelete mo, 'di ba? Kasi na-label mo siya na failure. Na pag nadapa ka ulit, ililabel mo siya ulit another failure. O kaya, ang pangit ko.
Di ba? Kunyari may nagsabi sa'yo na kaklase mo, ang pangit-pangit mo. So, na-label mo na tuwing nakikita mo yung itsura mo or kamukha mo, pangit, di ba? Which is, we have the ultimate power na pwede natin palitan yung label na yun. Okay? Kasi usually, di ba, negative yung naaalala nating labels. Pero, pwede rin natin lagyan ng label sa mga positive na nangyayari sa atin, like success. Okay? Kunyari, naging na-promote ka, o lagyan mo siya ng label, promotion. Di ba? Na tuwing naaalala mo yun, naging happy ka ulit. Okay? So, ano ba yung, kunyari, pumasok na yung information mo through visual, auditory, kinesthetic, tapos na ano mo na distort, delete, di ba? So, meron tayong internal representation ng mga nangyayari from the outside world. Like, depende yon sa beliefs mo, sa memories mo, and decisions. Like, for example, may nakita akong, kunyari, galing ako sa heartbreak, tapos may nakita akong lovers. Galit ako sa mga, nung time na yun, galit ako sa mga lovers kasi heartbroken ako. So, yung values and belief ko about love is distorted na, di ba? So, yun na yung internal representation ko about love, di ba? So, ibig sabihin, pwede natin palitan yun. Ngayon, depende sa information na pumapasok sa isip mo, yun yung mag-drive ng tinatawag na state mo. Okay? So, kunyari, may nakita kang happy, may nakita kang happiness, tapos, kunyari, may nakita kang daisy, flower, meron kang memory of a flower na maganda. Okay? Maalala mo yun. Ngayon, magiging happy ka kasi yun yung magiging state mo. Okay? So, anything na nakikita mo, yun yung magiging state mo sa loob. So, choose what you see, choose what you feel. Yun lang yung sekreto doon. Kasi kung ano yung state mo, pwede mo siyang piliin. Ano ba yung mga examples ng state? Diba? Merong happy state, sad state, angry state, diba? Jealousy. Yan yung mga nakaramdaman natin na hindi natin alam, pwede natin siya i-control based sa mga nakikita natin automatically. Okay? To give you an example, okay? So, kung may questions kayo, nakikita ko yung mga comments ninyo, so please feel free to ask away. So, to give you an example na magsasabi sa inyo na pwede natin palitan yung state natin anytime, okay? I want you to do this with me. Okay, I want you to do this with me. So, I want you to concentrate. And I want you to look for a place dyan na relax ka. Yung position maybe na you are gonna feel relaxed, okay? Because I want you to be relaxed. Now, since meron ka ng position dyan na relax ka, I want you to close your eyes. Okay? Close your eyes with me. And gusto ko, pakiramdaman nyo talaga to. Gusto ko, i-feel nyo talaga to. So, I want you to close your eyes. Okay? Now, habang naka-close yung eyes ninyo, I want you to remember an experience na parang nagkulang ka. Feeling mo nagkulang ka. Feeling mo nag-fail ka. Parang ganun. Feeling mo na, basta anything na parang feeling mo nagkulang ka. I want you to remember an experience na yon. Now, while you are remembering that experience, I want you to be in that memory. Ibig sabihin, gusto ko ilagay mo talaga yung sarili mo na nangyayari siya ulit. So, habang nangyayari yun, habang nakikita mo, habang nakapikit ka, feeling mo nandun ka talaga, i-relieve mo yung moment na yon, tumingin ka sa paligid mo. Gusto ko i-heighten up mo yung mga nakikita mo, yung colors, lalo mo siyang i-brighten. Pag may naaamoy ka nung time na yon, amuyin mo ulit and i-heighten up mo. Kung may nararamdaman ka nung time na yun, i-heighten up mo yung feelings mo. And kung may naririnig ka ng mga boses doon, lakasan mo yung volume. Now this time, I want you to notice yung breathing mo nung time na yon. Okay, notice your breathing. Kung paano ka huminga. Notice the breathing. Good. Pakiramdaman mo yung breathing mo and alalahanin mo. Notice. Alright. Now, I want you to bring everything back to normal. Yung colors, bumabalik siya sa normal. Yung sound, bumabalik sa normal. Yung feelings, bumabalik sa normal. And I want you to get back with us in 3, 2, 1, open your eyes. Okay. Naalala mo yung breathing mo nun? Okay, good. Now, I want you to shake. Kung pwede ka tumayo, tayo ka, talon-talon ka. Okay. Now, this time, after doing that, I want you to sit down again. Okay. Feel relaxed. And after doing that, I want you to close your eyes again. Now, this time, I want you to remember a memory kung saan masaya ka. May naramdaman kang success. Okay? Remember a memory na may naramdaman kang success. Okay, good. Now, habang pinapakaramdaman mo yung memory na yon, I want you to be in that memory again
yung naka-feel ka ng success. I want you to be in that memory. I want you to see all the things that you were seeing back then, heighten up the colors. I want you to feel all the feelings you were feeling back then. Heighten up mo yung feeling. I want you to hear all the sounds. Heighten up mo yung volume. Now this time, I want you to notice your breathing habang successful ka. Notice the breathing. That's right. And I want you to get back with us. Balik mo sa normal yung breathing mo, yung sound, yung vision mo, balik mo sa normal, yung colors. And I want you to get back with us in 3, 2, 1, go. All right. Did you notice anything doon sa dalawang activities na yun? Yung nagkulang ka sa breathing mo, ha? May na-notice ka ba sa breathing mo? Doon sa nagkulang ka, tsaka doon sa naging successful ka. May na-notice ka? Sige, kung ano yung na-notice ninyo, i-comment nyo lang dito sa sa live chat natin. Kasi nakikita ko naman yung comments ninyo. So, ayan. Okay. Ngayon, doon sa dalawang na-notice ninyo, ano yung napansin ninyo doon sa breathing mo na para doon sa nagkulang ka? Yan, di ba parang ang bilis, hindi ka maka-relax, di ba? Pero yung breathing mo naman doon sa nung masaya ka, parang relax. Sakto lang. So, ibig sabihin, yung breathing natin, nakaka-change din ng state natin. Now, ito na yung pinaka-learning natin doon. I-breathe mo ngayon yung breathing mo habang nung masaya ka, nung successful ka. Okay. I-breathe mo siya ngayon, as in, isadya mo yung pag-breathe mo. Yan, sadya mo. Okay. Ngayon, gusto ko tandaan mo ulit yung memory na nahirapan ka o nagkulang ka. Di ba nahihirapan ka na? Parang hindi siya pumapasok sa isip mo, di ba? So, isa yun sa mga tweak para maiba natin yung state natin. Breathing. Ibig sabihin, pag merong, maskip sa pakiramdam, nakakaiyak. So, ibig sabihin, pag meron nangyari sa'yo na hindi mo gusto ngayon, okay, o kaya nahihirapan ka mag-decide, tandaan mo lang yung breathing mo nung successful ka, I promise you, mag-iiba yung state mo. Kunyari, bad trip ka, pagkagising mo sa umaga, bad trip ka, tandaan mo lang yung breathing mo nung successful ka, gawin mo yon, mag-iiba yung mood mo buong araw, mag-iiba yung state mo. So, ibig sabihin, na-affect yung state natin based din sa nakikita natin, nararamdaman natin, naiisip natin, naririnig natin. Okay, so, ngayon, ang good news dyan, we have the ultimate power to choose kung ano yung mafe-feel natin, kung ano yung iisipin natin, tulad ng ginawa natin ngayon. Actually, isa pa, para ma-realize talaga na pwede natin ibahin yung takbo ng utak natin. Mag-isip kayo ng pangyayari na may kinaiinisan kang tao. Okay? Kinaiinisan kang tao. Tapos, tandaan mo yung mga sinasabi niya sa'yo. Okay? Tandaan mo yung mga sinasabi niya, parang nag-aaway kayo. Yan. Mag-isip ka ng memory. Okay? Na ganon. Okay. So, bigyan ko kayo ng few moments to think of those one memory. And if you have it, I want you to close your eyes and imagine na nandoon ka sa memory ulit ngayon. Imaginein mo na yung mga sinasabi niya ulit sa iyo na sinasabi niya sa harapan mo. Okay, close your eyes, imagine mo na sinasabi niya. Now this time, I want you to change this person's voice. Gawin mong mataas na matining, parang, "Hi, kamusta ka na ako sinarog?" Yan. Sabihin mo kung nararamdaman mo. O, di ba? Natawa ka? Next, palitan mo yung mukha niya. Gawin mong kamukha ni Mickey Mouse. Lakihan mo habang nagsasalita sa'yo. Ano na feel mo? Di ba? Ang tawag doon is change of state. Okay? So, meron tayong mga ibang pwedeng gawin to change our state and to change the state of the person we are talking to. An example is sa therapy. Okay, sa therapy. Kilala niyo ba si Anthony Robbins? Si Tony Robbins. Okay, meron siyang ginawa. Anthony Robbins, isa sa pinaka magagaling na speakers na ginagamit yung NLP. Ang ginawa niya, okay, usually ang ginagawa niyan, tumatawag siya ng mga volunteer papuntang stage, tapos inaayos na yung problem ng volunteer ngayon on the spot. So, ang ginawa niya dun sa taong yun,
Pinakwento niya, okay, sige, ano yung ginawa mo? Anong nangyari nung time na yun? Blah, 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 nagkikwento yung babae. At sa peak ng emotions ng babae habang nagkikwento siya, naglabas si Anthony Robbins ng water gun, binisikan niya sa muka. So imaginein mo kung ano nangyari doon sa babae na nagulat siya, natawa siya. Tapos tinanong ni Anthony Robbins, what was he saying again? Ano sinasabi mo ulit? Parang nakalimutan na yung babae. So isa yun sa mga ginagawa din sa therapy. Change state din tawag doon. Kasi pag na-realize natin na napalitan yung state natin, na nakagad, so mawawala din yung decision making natin. Kasi yung state natin, yun din yung nakikita sa physiology natin or sa body language natin. So hindi natin mag-fake yun. And yun din yung nagiging behavior natin, depende sa state natin. So kung yung state mo is anger state, yun yung nakikita sa behavior mo, yun yung nagagawa mo. So kung yung state mo naman is happy state, yun yung nakikita sa physiology mo, sa body language mo, and yun yung nakikita mo sa behavior mo. So meron tayong question dito from John. Would it be possible na makaramdam ka po ng 2 or more state at a time while looking or naalala mo ang isang bagay? Possible, yun yung tinatawag na mixed emotions, pero pwede mong tanungin yung sarili mo, yung subconscious mind mo, ano ba nararamdaman ko sa bagay na to? Pero usually, isa lang talaga siya. Okay, like for example, meron akong kakilala na lumapit sa akin. Pagpasok niya sa mall, may narinig siyang music. Pero naalala niya yung ex niya. Hindi yun yung theme song niya, pero naalala niya yung ex niya. Bakit? Kasi pwedeng nung magkasama sila dati, tumugtog yung music na yon, naalala niya, okay, pumasok sa isip niya, tapos biglang nung tumugtog ulit, bumalik. Diba? Another is, may isang kakilala, takot siya sa any body of water. So biguin mo, hindi siya makaligo sa may balde. Kailangan mag-shower siya. So hindi siya, natatakot siya tuwing may body of water. Bakit? Nalaman ko, nung bata siya, nalunod pala siya sa pond. So, inayos namin yon. So, yon. So, anyway, paano ba natin itong magagamit sa pupils natin? Yan. So, ang ituturo ko sa inyo sa workshop natin, paano ba natin sila paano ba tayo magbibigay ng state sa kanila na maging happy sila or maging learning yung state nila. So, gagawin natin yon na every time na may gagawin kang action, may papakita kang picture, yun yung magiging state nila. So, ipagbibigyan ko kayo ng process kung paano natin i-feed yung learning state na every time na ikaw na magtuturo, makita lang nila yung mukha mo, magiging learning state na sila or learner state, or may pakita ka lang picture, may patunog ka lang na sound, or may gawin ka sa actions mo, okay, magiging learner na or learning na yung state nung kausap mong students. So, nagawa na namin to. So, tried and tested to kasi dati lagi ako pumupunta sa Ateneo para magturo sa mga teachers doon. Another is, ito rin yung isa sa mga tinuturo ko sa mga priests kasi sa homily nila, di ba? Paano ba tayo mag-generate ng state sa ano natin, sa mga tinuturo sa mga tao na nakikinig sa atin na maging makinig sa wisdom mo, parang ganon. So, pwede rin na ano mo yung state na pag nakikita ka, biglang respetado ka. Parang ganun. Parang, uy, kailangan ko makinig dito. Yan. So, meron tayong mga exercises na pwedeng gawin sa kanila para maging automatic. So, kung napansin niyo dun pa lang sa breathing, automatic na iba yung state nyo, ano pa kaya kapag nagawa natin to sa students natin? So, basically, yun yung mga ituturo ko sa inyo. So, paano natin i-drive yung state nila para maging learner state, ganun din yung tinuturo ko sa mga nasa sales. Kasi sa sales, paano magiging buying state yung kausap mong tao, di ba? So, yun yung ituturo ko sa inyo sa pinaka workshop natin. So, I'm sure sino bang excited dito? Yan. So, may questions pa kayo. We have a few minutes left. And yun ang pinaka-basic ng NLP, yung tinuro ko sa inyo. Basically, kung paano nagpo-process ng information sa mind natin. Since alam na natin na ganun pala mag-process ng information, iba-iba pala yung map of the world ng mga tao. Paano mo yun iti-take to your advantage, okay? So, paano ka makikipag-communicate effectively? For example, nalaman mo na, uy, itong taon to, visual to. So, ibig sabihin, lahat ng ilalabas mong salita, sadya na visual siya kapag siya yung kausap mo. And paano rin natin gagamitin yung visual auditory kinesthetic kapag marami kang kausap? Siyempre, sa class, madami yan, halo-halo yan. So, anong gagawin natin para maging isa sila? Yun na papasok yung state, di ba? Kasi kapag na-drive na natin yung state nila, isa na lang yung mode of communication nila. Okay? So, isa na lang yung way ng pakikinig nila sa'yo.
So, diyan na nagtatapos yung pinaka-basic class ko about NLP. Kasi ito lalaliman pa natin to sa workshop ko mismo. And kung mag-a-attend kayo ng workshop ko, please bring with you isang bond paper and writing material kasi meron tayong gagawing activities, okay, na para lalo natin maintindihan yung mga ituturo ko sa inyo. Okay, so kung may questions pa kayo, please feel free to ask away. And ito, may question tayo. How does knowing NLP help teachers communicate better in the new reality? Yan. So, yun, katulad ng sabi ko sa inyo. So kapag may kausap tayo, kunya ito, virtual yung ginagawa natin, and nakikita mo pa rin naman yung pupils mo, mas malalaman mo kung paano yung mode of communication nila. Plus, mas madadrive mo yung state na gusto mo na maging state nila. Okay? So, kung gusto mo silang maging learner state, automatically meron kang pwedeng gawin na tuwing pinapakita kang something, may pinapakita kang picture. An example of that, yung learner state na yan. Di ba, naalala nyo si Fidel V. Ramos? Tuwing ginagawa niyo to, naalala natin siya, di ba? Or example, tuwing may gumagawa nito, sino naalala nyo? Di ba, si Bentisoy. So, ganun din yung pwede natin gawin sa students natin na pag may gawin ka, may sabihin ka, may iba yung state nila. Another question, how does this help teachers have better relationship with other teachers? Alright, now, di ba, may iwasan natin yung mga miscommunication. Since alam na natin na we are unique kasi we have certain words or sentences na sinasabi natin na yun yung realidad para sa atin, pero iba pala yung meaning nun sa kanila. Like for example, when you say a certain word like place, ang place sa kanya is pwedeng lugar. Ang place para sa'yo is place it there, or first place, second place, third place. So paano mo malalaman na yung pala yung mode of communication nila? Like for example, kunyari, binigay na pala niya yung best niya, pero hindi mo nakikita yung best na yon kasi iba pala yung best para sa'yo. Di ba? So, paano mo i-explain sa kanya yung best mo para ma-adapt niya? Di ba? Parang ganun. So, minsan yung miscommunication, ganun yung nangyayari na akala mo, meron tayong checklist sa isip natin na mga ginagawa natin, na akala natin, yun din dapat yung ginagawa ng ibang tao. Na pag hindi nila nagawa, may pagkukulang sila. Pero hindi natin alam, yun na pala yung para sa kanila, yung happiness nila. Di ba? So, isa yun sa mga i-discuss din natin. So, our lecture, yung pinaka-workshop ko will run for about 2 hours, pero feeling ko lalampas yun. So, ihanda nyo na yung sarili ninyo. Kasi pag ako nag-enjoy, katulad ngayon, lampas na tayo ng 30 minutes. So, dapat 30 minutes lang talaga tayo. Pero nag-enjoy ako kasi this is my passion. So, asahan nyo na baka umabot tayo ng 2 hours and a half or 3 hours sa oras na yon. So, again, just to give you a recap, paano ba nagpo-process yung information through visual, auditory, or feelings, or kinesthetic, na nakikita natin sa labas, papasok sa isip natin, tapos meron tayong natural filters na magdi-delete, magdi-distort, okay? Or magdi-delete, magdi-distort, or magdi-generalize, okay? So, di ba, binigyan ko kayo ng example ng generalize, di ba? So, magdi-generalize ng mga emotions natin, mga experiences natin before, na parang, nangyari na sa akin to dati, baka katulad to ng taong na to, diba? Na baka lokohin din ako nito, ganun, or baka may gawin din siya tulad ng ginawa. So, parang ganun, yung filter natin, okay? Next is, meron tayong internal representation ng mga nangyayari sa labas. So, depende sa mga values natin, depende sa mga memories natin, depende sa mga decisions natin before, na kung naging successful ba siya or naging hindi. So, pwede natin i-represent siya na baka maging successful ulit or baka maging hindi. Parang ganun. So, ganun natin pinaprocess yung information sa mind natin, na pag na-process na natin, yun yung magdadrive ng state natin, na magiging happy ka ba or hindi, kung sa nakita mo. Diba? Kunyari, may nakita kang Daisy. Okay, Daisy. Mayroon akong experience dati na binigyan ako ng Daisy ng kaibigan ko, naging masaya ako nun. Or, dinoko lang ako ng taong yun. So, papasok biglang angry state, di ba? So, lalabas sa physiology mo, sa body language mo, angry ka. Tapos, yun yung magiging behavior mo, angry. So, another is parang, binigyan ako ng chocolate.
ng taong to, gusto ko tong taong to. So, yun na yung pumapasok sa isip mo. Gusto ko tong taong to, memories, di ba? Ngayon, yung state mo, magiging happy state or parang love, baka ma-in love ka dun sa taong yon. So, yun na yung lalabas sa physiology mo, yun na lalabas sa behavior mo. Ganon din yung mga kausap nating tao, ganon din yung mga pupils natin. Na kapag mayroon tayong nasabi, mayroon silang nakita, ganon yung pag-view nila ng mga sinasabi mo, ng mga pinapakita mo. So, kung ano yung pinapakita yung sinasabi mo, yun yung magdadrive ng state mo, which is mag-anchor sa kanila. So, yung anchor, medyo malalim na yun, i-discuss natin yun sa workshop natin mismo. Okay? So, do we have